vlog! Welcome to my channel, Jendi Vlog. Ngayon, papakita ko sa inyo yung tambakan nila dito ng mga appliances, mga aparador, ganon, upuan na minsan is dito rin ako namumulot. Dinadala ko sa boarding at nakarami na rin ako dito ng napulot na napapakinabangan naman. At talagang meron ding natatapon na mga bago, mga kunwari is yung water jug. Tapos dito rin ako nakapulot nung gilingan na gusto kong bilhin na bago talaga siya, as in kulay red. So papakita ko sa inyo kung saan tong bandang ito dito sa Fanling na nakakapulot ako ng mga magagandang gamit at napupunta ko sa boarding at napapakinabangan ko rin hanggang ngayon sa boarding house. So ang masasabi ko lang is hindi po sa lahat ng bagay is kailangan natin is bago. Kailangan natin is yung sumusunod sa uso, mga ganon. Hindi naman po lahat ganon. Kung pwede naman tayong tumingin na lang ng mas mura at kung meron namang mapupulot, bakit hindi, di ba? Ganon tayo kawais mga Pilipino. Para sa akin hindi ko alam kung ganon din kayo sa sarili nyo. Kasi alam ko naman is kung meron man tayong pambili o kayo is bakit din na lang tayo bumili, di ba? Para sigurado. Pero hindi naman po lahat is yung luma or napupulot is hindi okay or marumi, pwede naman punasan, di ba? Ay nako, alam niyo yan. Tayo pa ba mga Pilipino pwedeng punasan or laban, di ba? Ganun naman tayo eh. So, eto siya. Dito ako minsan namumulot. Yan. Para naman makita nyo. At kung gusto nyo mamulot, di ba? Marami ring stop toys dito na napupulot namin, mga kaibigan ko, at nakarami na rin sila. Alam nyo ba? Nakarami na rin sila napulot na lang nila doon. Dito, stop toys, isang aparador, yung mga damit din minsan, na bago pa, medyas, mapakinabangan ng mga kaibigan or kapatid natin, di ba? Bakit hindi? Yun lang, kung talagang may etyo sila sa napulot, gano'n. Kung ma-art sila, di ba? Meron talagang ganun tao. Ito siya, dito siya. Dito siya, guys. Yan, lakad tayo dito. Tatawid tayo. Yan sa stoplight. Parang wala masyadong tambak. Tayo natin. Wait na tayo, guys. Tatawid na tayo. Guys, parang bawal lang yung mamulot kasi meron nakasara na kulay red. Yan. Yan kami namumulot nun. Kaso parang yan nga, hindi na yata pwedeng mamulot kasi nilagyan nila ng kulay red dun. Doon sa loob yan, pwedeng mamulot yan ng mga kama, parador. Yan siya.
Tapos dito sa mga box na to, meron dyan mga ano, may mga ano dyan, minsan is bedsheet. Dyan lang. Ayun no, pwede yun. Oh, pwede yun ng kulot din. Kaso, masyado malaki. So, yan. Bubble tea tayo yata. Walang available. Ito masarap to na. Na-try ko na kaso madali siya matunaw.